Hello mga ka-Anes! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, nandito tayo sa Yoogane Korean Restaurant at titikman natin kung ano ba ang meron dito. Okay? So ayan mga ka-Anes, dapat meron kayong face shield, face mask pag pupunta kayo dito or else hindi kayo papapasukin. Open sila ng 9 o'clock in the morning hanggang alas 8 ng gabi. Ayan mga ka-Anes, nakikita ninyo, napakaluwang ng kanilang lugar. Yan, at kami ang first customer kasi maaga kami, kasi meron kaming mga ganap sa buhay. Mga ka-Anes, ito ang kanilang menu. They have, of course, unlimited combo A and combo B. So sa combo A, 399 per head siya, unlimited, 5 different side dishes. Pork samgyeopsal, marinated pork. Di ko alam kung paano basahin yan. Marinated chicken. At saka meron silang mga yan. Kayo na ang magbasa dahil mayroon magbasa. So ito yung aming in-order bilang mayaman si Kitli. Char! Combo B Special, $4.99 per head. Unlimited, yan, halos same lang. May beef lang itong isa. Yan. At binigyan nila kami ng free drinks na 2. Ay, isa lang pala. So, ayan mga ka-Anes, ito na yung actual na mga inihain. Hindi natin naintindihan kung ano ang mga ito. At syempre dumating na rin ang latecomer na si Erwin. Yan, single po siya mga ka-Anes. Single and available sa mga ano dyan. Hi friend! Yan, no, diba ang bait-bait niyan sa camera. Sa personal, hindi ko po alam. Friend, ano ang mga yan? Beer, Yes. then pork. Okay. Ito yung samgyeopsal. Medyo familiar tayo sa samgyeopsal. Yan, may kimchi rice. Another kimchi rice. Friend, bakit fried rice sa'yo? Hindi ako kumakain ng kimchi. Masarap ang kimchi. Arte-arte mo. First bite. Go, laban. Paano sumubo ang isang Erwin? Ano sumubo? Di pa na nakakabay. Ay, wow! Grabe naman, biglaan. Masarap, friend. Friend, masarap. Promise. 1 to 10. 8. Ay, grabe. 8. Bakit 8? Bakit kulang ng 2? Mas masarap yung sa Korea talaga. Ay, wow. Ilang beses ka nang nasa Korea? Once lang, last year. Tumingin ka sa camera. Isnabera ka naman. Once lang. Okay. Sana all nakapunta ng Korea. Ano yung ibili mo yan? Oh, ito. Anong problema mo dyan, friend? Gusto niyo yung beef? Yung beef. Ito yung ano, kaiba lang nung 399 sa 499. Yung may Yung beef. So, dapat sulitin nyo pag yung 499 ang ano nyo, dapat may beef. Ito, kasama to? 499. Yung sa pork. Kaso Dun sa 399. wala. Okay. Kaso nga hindi ako fan na shabu-shabu. Ako fan ako ng sabaw. So, bet ko yan. Dumi na lang soup. So, ito actually ang advantage niya sa ibang Korean restaurant kasi wala silang ganitong offer, di ba? Pag walang shabu-shabu sa Japan. Sapat. Korea mo. Ang different. Shabu-shabu. Kaya nga. Saan ba ang shabu-shabu? Sa Japan, hindi sa Korea. Alam. So sa ibang Korean restaurant, hindi nila to nilalagay kasi nga hindi kasama sa kanila lang food. Sa Japan nga daw ito. Sabi ni Erwin. Oo. Give friend na, baka maano ka. Kasi doon sa Singapore, yung mga Japanese may shabu-shabu. Pero Korean more on ganun. China. China, ganun din. Shabu-shabu din. Shabu-shabu. Okay. Luto na. May luto na. Yan ang gusto ko sabaw. Akin yung So, tikman natin. Lasang-lasa ang kanilang
seafood. At saka may pagkamaanghang dahil nilagyan daw ni bakit ka tumata? Lasang-lasa ang flavor na seafood. At saka may pagkamaanghang dahil nilagyan ni Kitty ng sili. Hala. So ayan mga ka-anes, natikman ko na ang kanilang pork samgyupsal, and in fairness, contrary sa mga naririnig natin, masarap po siya. Hindi ko alam, may mga naririnig akong matabang daw dito, pero it's for you to find out, mga ka-anes, it's masarap. Ngayon tikman natin tong ating beef. Maharap din, malambot. Tapos yung place, luwang. Perfect. Ay, si ate, maganda. Pakita ko si ate. Si ate mabait. Hi! So, ayan mga ka-ines, may mga bagong dating. Ano ito? Saan ito sa, friend? Kimbab. Ay, hoy, Kim, ito letter K. Tingnan nyo mga ka-ines. Di ba? Hey! Kimbab. At saka ito is pork tansuyuk. Ang dami mga ka-anis. Yung mga yan talagang ibibigay. Walang budol-budol. Pero maingay ang sound. Di ako nakakapag-vlog ng maayos. So ayan mga ka-anis. Tapos na kami. Tanungin natin si Papa Erwin. Erwin, ano ang favorite mo sa mga natikman mo dito sa... Ano ang pangalan nito ulit? Yugani. Go! Yung shabu-shabu. Shabu-shabu. Bakit? Masarap yung sabaw nila. Sarap. Si Erwin po ay galing sa Singapore dati. So, ano naman ang pinagkaiba ng restaurant na pinanggalingan mo dito? Malayo. Ay, malayo. Mas super maganda doon. Hindi, yung place, parang ganito. Parang fine dining. Tapos, Pero yung pagkain, syempre, maganda. yung pagkain? Genuinely authentic ito. Okay. Tanong naman natin ang ang aking friend na ano na yung panalo na mo friend? Grade 7 tayo? First friend, Ayan, champion sa Cook Fest from grade 7, 8, 9, 10. First time ko ito. First time mo. Ano yung favorite mo? Okay, yung first na favorite ko, wow, very formal. Yung macaroni salad. Macaroni salad. At the same time, Ano yung special sa macaroni salad nila? hindi siya nakakaumay. Al dente yung pasta, mayroong cubes na cheese. Ang sarap-sarap talaga. Nag-aaral yung flavor. Ano yan? Tapos yung second ko ay yung ating marinated pork. Akala natin nung una, beef yan, no? Pero according kay ate, it's marinated pork kasi hindi siya matrabaho. Ilalagay mo lang siya doon sa lutuan, then maluluto na siya, di kakainin. Unlike din sa mga iba, kailangan pang bigyan ng salt and pepper to taste. Lalagyan pa ng mga seasoning. Sige lang po. Aside from that, okay na po ako doon sa dalawa. Are you satisfied? Of course, kasi treat pa ni Erwin. Kaya wala akong babayadan. Alright. Wala akong cake para mag-complain kasi for free po ito sa part ko. Okay. So, ayun mga ka-anes, sa akin naman, favorite ko ang kimchi rice dahil mahilig talaga ako sa kimchi. At syempre, nag-agree ako sa sinabi ni Kitli, yung kanilang marinated pork. Super malasa, super malambot. And sulit na sulit ang inyong pera dito sa Yugani Korean Restaurant.
So, ayun mga ka-Anes, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa ating mga susunod na videos. Bye!